nawawala? Sana yung mga na-areglo na, huwag na kaming pigilan. Huwag na kaming pigilan na humanap kami ng justisya. Dahil ito na ang pagkakataon natin na magkaroon ng justisya at malaman kung sino talaga ang tunay na mastermind. Opo. Ano po ba ang nararamdaman ninyo na ito nga po may mga nahuli na Opo. na nag-aareglo, di umano? Papasalamat kami dahil ito na ang umpisa namin. Wala na rin kaming masasabi kundi maghintay na lang kami sa magiging desisyon ng husgado. Ma'am, di umano, no, allegedly, yung nakikipag-usap, yung isa rin pong kamag-anak na kasama ninyo dito nung simula. Ano po may mensahe po ba kayo sa kanya, sa kanila? Wala naman ako mag-ano. Basta kaming mga nag-file na ng kaso, yun ang aming susundin. Yun ang yung kalooban namin ang susundin namin. Minsan hindi po kami magpapabayad. Justisya ang kailangan namin dito. Dahil matagal na kami anak nagyantay na mabigyan kami ng tunay na justisya at dito natin makikita kung saan patutungo ang ating kaso. Thank you, ma'am. Salamat po.